Hello all! Welcome back again to my YouTube channel mga kaa. Tonight or today, nagawa po tayo ng tutorial how to do a cat eye look. Yes! Tama po kayo mga kaa, cat eye look po ang ating tutorial for today. And of course, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, yun na ang sinasabi ko, mag-subscribe ka na para ma-update ka sa aking mga upcoming vlogs. Okay? Okay. For my makeup routine, magtatapos po akong maghilamos, nagamit po ako ng soothing gel ng Lux or once na-absorb na yung soothing gel sa ating face, gamit na tayo ng coral fiber na lip para matakpan ang mga chismis sa ating mukha. Yes, ang mukha kong nahulugan ng rambutan o kaya ng langka. Alam niyo yung langka? Yung tusok-tusok. Pagkatapos ng coral fiber na shade ng ating lipi, na inilagay ko po sa mga chismis ng ating mukha, nagamit ako ngayon ng BB Cream Soft and Silky Cover from Shinagawa. After BB cream, I'm going to use this liquid foundation. Love you tonight. Blend, blend, blend. And of course, ang walang kamatayang concealer. Concealer. After ko po maglagay ng concealer sa ating shadow area, ay maglalagay na po tayo ng black pencil sa ating brow. Alright! Nagkaroon na po ng hustesyang ating kilay sa pamagitan ng black pencil nito. Halaoy, a magical color black pencil. And now, diretso tayo sa ating shadow area. Cat eye look. Take note, cat eye look for today. So, dyan lang kayo. Huwag kayo aalis. Manood lang po kayo for our cat eye look tutorial. Pamamagitan ng gel eyeliner na to ng Kiss. Hello, Kiss products. Beke naman. Ito ang gagamitin natin para bumuo tayo ng cat eye look for today. Cat eye look.
eye look for today. Sa kabilang area. It take me a hard time to put this gel eyeliner, mga ka-aa. Sorry for the first timer. At ako'y napapaiyak na. Napapaiyak na ako, mga ka-aa. Halaoy. Tiis lang, mga ka-aa. Yung iba sinasabing tiis ganda. Pero ako, hanggang tiis lang. Halaoy. Ayun, mga ka-aa. Nagmukha na ba akong pusa? Naging cat eye look na ba? Well, may mga fallouts dito, mga ka-aa, sa lower eyelid. So, kailangan natin siyang i-wipe out. Gamit yung tangled brush na to. Magamitin po natin ito para pang wipe out sa mga fallouts ng gel eyeliner. Lagi ko pong sinasabi, mga ka-aa, ang mga products po na ginagamit po natin everyday ay hindi po pare-parehas na tatanggapin ng ating skin. Kasi iba-iba ang mga formulation ng products at iba-iba ang ating mga skin type. Yun lang pong masasabi ko, mga ka-aa. Halaoy. Alright. Maglalagay lamang po ako ng aking fake eyelash. So, ayun, mga ka-aa, sinasabi ko, kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, huwag ka na mag-atubiling mag-subscribe. Pindutin na ang notification bell sa baba, mag-thumbs up or mag-like at i-share ang aking mga videos. Kung gusto mo rin mag-join sa aking membership, meron pong join button po beside po ng aking YouTube channel para po ma-avail mo ang aking mga perks. May ino-offer ako mga perks para sa aking mga members. Let me feel you. Nagmukha na ba akong pusa? Halaoy. And now, diretso na po tayo sa ating shadow area. Maglalagay po ako ng dagdag para sa ating cat eye look. So, kailangan kong gumamit ng dark color na shadow. Nagamit po ako ng shade na to. After the upper shadow, mga ka-aa, lagyan po natin yung lower shadow po natin. Lower eyelid. Small amount lang siya, mga ka-aa. What can you say about my cat eye look? Nakadagdag ganda ba, mga ka-aa, ang aking nose line? O kaya yung aking lens. For our blush, gagamit po ako ng shade na to. I'm going to use this shade. Dark blush. For my lips, mga I'm going to use this Soft Touch Auto Lip Liner.
Para maging powdery matte ang ating lips, gagamit ako ng Kiss Prof Lipstick. Para hindi siya masyadong dark. Kung gusto niyo pong mag-join sa aking YouTube channel, meron po tayong join button po side ng aking YouTube channel para maka-avail po kayo ng mga perks na aking ino-offer para sa aking mga members. Comment lang po kayo sa comment section. Baka may concern kayo regarding sa aking contact lens na slate ang kanyang flavor mga kaa. Our look for today, cat eye look tutorial. Kung meron pa kayong comment regarding po sa aking makeup tutorial, huwag po kayong mag-atubiling mag-comment sa comment box sa baba. At please, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag na po kayo mag-atubiling mag-subscribe. I-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo kung meron akong mga upcoming vlog. At huwag niyo po rin kalimutan ang aking mga members. Simple kang kanain, Gavita Emilio, si Bayan Tres Marias, Don Gigo, at Sheila Cornell. At kung gusto niyo pong magpa-member sa aking YouTube channel mga kaa, meron pong join button po sa side po ng aking YouTube channel name. Pindutin niyo lamang po dyan mga kaa para ma-avail niyo po ang aking mga perks para sa magiging members. Meron po tayong membership fee na makikita nyo po sa aking join button. So once again mga kaa, maraming salamat sa panonood para sa ating cat eye look tutorial for today. Hala uy! Hala uy! Hala uy!